Yun. Then, so okay na ito. Pwede na yan. So, tatakpan. Then, so ayan. Ready na siya. Ciao guys! So ngayon, ito na yung na-prepare ko na para pang tuob or suob or face inhalation, face steam or inhalation. Prepare po muna ako para sa aking face steamer or face inhalation. So, lalagyan ko siya ng konting asin. Then, yung mga ganito, yung peel or yung balat ng orange. Yan, lagay natin. Then, aside from orange, yung yung waste kanina, dun sa ininom kong lemon, ito ilagay ko din. Then, yan. Then, water. Then, may herba buena na na lang siya. Na na siya. Kanina ko pa kasi pinitas. Herba buena po siya. Mint din siya. Mint leaves. So, ayan. Ilagay natin dito ang ating mint. Dagdagan pa para mas mas feel na feel. Yan. Okay. Na. Lagyan pa natin ng konting tubig. Ay, puno na. Aside from that, meron pa akong secret ingredient. Sana yun. Sana yung aking secret ingredients. Wait, hanapin ko muna ha. Meron pala ako ditong apple. Meron ako ditong secret ingredients. Pero di na siya secret, char. So, meron ako ditong ionic mineral concentrate. So, meron akong cell mineral drop. So, matagal na ako nito. So, lagyan natin ng 1 drop. Okay? So, yon. Minerals yon. Then, so, okay na ito. Pwede na yan. So, tatakpan. Ouch, what happened? Takpan natin. Then, yan. Pa sa ating face inhaler. Siguraduhin. Then, kung makikita ninyo dito, meron siyang ganyan, butas-butas. Meron din siya ditong adjust. Kung gusto niyo hindi masyadong malaki ang butas, ayan. Kung i-adjust ko siya dito, okay. Look, oh. Na-close na siya. Adjust ko ulit. Ayan, open. Close. Open. Char. Pero, mas gusto ko yung open na open. Para lumabas talaga yung Then, ito yung sa nose. Yung parang gusto mong nakafocus talaga sa'yo yung mist. Ayan. So, yan. So, yan ang gusto ko dito. Yan. Ito yung vaccination card ko. So, then, meron tayo dito apple. So, ayan. Ready na siya. And now, ipa-plug na natin to doon sa ating outlet. So, I'll be back. Ayan na siya, guys. So, ayan. Okay? So, pag ganyan na siya, ready na. So, iwan muna natin. Gusto ko ito agad. May indicator naman siya na naka-on. Kasi dyan. Ito ko siya agad para mas madaling mag-init. No? Kumukulo na.
Kumukulo na siya. So, now, lalagyan ko siya ng grapeseed oil. Kasi para makatulong to. So, kailangan natin siyang lagyan ng konti. Ayaw ma-open. Ayan. So, grapeseed oil. Isang patak lang siguro or dalawa, tatlo. Or dadagdagan pa natin. Yon. So, ang sarap sa pakiramdam. Mint kasi siya. Kasi yung formulation ng grapeseed oil na to is, aside from grapeseed, meron siyang orange oil, peppermint, cocoa oil, moringa extract, ginseng, and ang napakaganda nito is oil-based po siya. So, JS Store. Sa nagbigay po nito, thank you so much. Ayan. So, grapeseed therapy oil. So, maganda po siya. So, yon. Lagay na natin to. Ayan. So, kailangan natin ng extension wire. Okay. So, kailangan to. Kasi maikli lang yung wire. Then, need to put this para sa ano to siya, nasal ano. Yan. And then turn on na natin. Kung gusto nating mas mabilis na yung kukulo yung water, so ilagay natin sa 2. But later on, balik natin sa 1. So ayan. So hindi pa siya kumukulo kasi kaka-on ko lang. So ayan. Ayan, maririnig ko na siya na medyo kumukulo na yung water kasi mabilis lang naman siyang kumulo dahil konti lang naman yung water. And then, naaamoy ko na yung mint yung nilagay ko na grapeseed. Then, di ba may ano siya, may orange oil. Then, ano pa yung naamoy ko? Nilagyan ko kasi siya ng dahon ng lemonsito. Kaya, naamoy ko din. Wow, ang sarap. Super. Grabe yung mint. So, yung sa pinatak ko na ganito. Grabe! Ang init na. Marinig nyo yung kulo. Sakit sa mata. Grabe guys, lumuwag na yung ano ko. Yung ilong. Grabe, I need to get some tissue kasi tumutuloy yung sipon ko.
Nakita niyo yung heart. Yan, check muna natin baka wala ng tubig. Tingin ko magulo siya. Meron pa. So, ayan. Stop po muna tayo. So, yun. Grabe. Lumabas ng kusa yung ano ko. Seafood. So, yun. Grabe, ang ganda niya sa pakiramdam, guys. Kasi, mas lalong lumuwag yung ano dito ko. Yung sa ano. Basta. Yun na yun. So, pwede nyo ring itry. Marami naman sa Shopee. But thank you so much pala sa nagbigay sa akin nitong face steamer or face inhaler or moisturizing facial steamer. So thank you so much po sa nagbigay nito. And then thank you din dahil sa ngayon is medyo mapadali na yung buhay natin, 'di ba? Dahil isang click mo lang doon sa Shopee, 'di ba? Dumating agad. So thank you so much po sa nagbigay nito, Ate Merlita. Thank you so much because sobrang useful siya sa panahon ngayon dahil konting kembot lang, ang dali nating magkasakit. Ewan ko ba kung bakit. So yun, parang ganun. So thank you so much. So that's all. Thank you for watching. Bye! Ingat po kayo palagi.